So there, hello there. Saan na pala itong topic ko ni Dior? So nagkaon ko Dorian Dior. Gigutom ko Dior. So na ko'y Dorian ganina Dior na wala na kong wala na kong balikya Dior. Pero naiming hangyo. So wala ko'y maghingho kundi gamay na lang akong bilhin sa kong Dorian Dior. Dito na lapit Dior. Tumbot lang na lapit. Okay. So please subscribe my YouTube channel. Kunta. Sino manilig ng Dorian Chan? So there, sa buhay ito, there, sa mga, ano yan, sa mga teenager, no? Sa mga college dyan, sa mga nag-boyfriend and girlfriend dyan, yung kilig moment there, para sa akin there, is ako ano na there, yung tawag ng katawan. Kasi sino bang mag-aasawa kapag walang ano, walang landi-landi, ha? Walang katawan-katawan. Talagang ano eh, mag-aasawa tayo kasi. Kasi normal lang yun eh. Something login yan para maralingan. Pero sana lang din, sana lang din there, ano, maging responsable tayo sa ganun. Yung mga lovemaking na yan, no? Kasi, in reality there, kahit Christian ka pa, kahit talagang kilala mo si God, sa panahon ngayon there, yung dapat magpapagalaw ka sa isang lalaki, dapat kasal na, kahit ilang beses talaga yung ano, pinapritsing ng mga pastor, no? Talagang hindi yun makukuha there, kasi tawag ng katawan niya. Hindi, napaka-bless siguro kung control kayo, no, mga teenager. Napaka-bless siguro, sobrang bless talaga niyo pag control kayo sa ganun. Sa hindi naman, naging responsable naman kayo, hindi yung paiba-iba. Kasi sa totoo lang, hindi talaga na magpagalaw ka na wala kang kasal. Pero, ganun talaga eh. Like mga pastor and pastorate. Kailangan talagang mag-asawa para hindi yun para buo yung pagkatao nila. Yung nahanap nila, eh, masatisfy yun sa partner. Ganun. Sa mga teenager din na hindi maging responsable kayo sa katawan. Hindi yung paiba-iba yun. Tikim-tikim lang dyan kasi gwapo. Sumusunod sa akin. Parang nakalalike sa akin. So, tititikman ko kung hindi ba nang director. Pag-responsable tayo, talaga kayo sa katawan mo, no? Kung hindi, yung hindi talaga makokontrol niyo, sana nga, maging responsable. Consider sa totoo lang din yung kilig-kilig na yun pag mahirap kayo.
huwag na lang yung gawin din. Kasi lalo kayo maghihap. Bakit? Hindi pa kayo makapagtapos ng pag-aaral. Paano kung hindi kayo makapagtapos ng pag-aaral din? Dito ka nga, bro. Paano kung hindi kayo makapagtapos ng pag-aral kasi nabuntis kayo? At saka, di kaya there, ito ang sitwasyon nyo. Nag-aaral kayo, tapos hindi kayo mayaman, naghihirap na talaga kayo, sobrang kayod ng mga parents nyo. Alam naman ninyo, yung mahirap talaga kunin yung pera. Mahirap din yung trabaho, nasa mainit. Paano na, paiba-iba ng diskarte yung mga parents niyo. Mas lamang yung parents niyo is nasa office, di ba? Hindi yun masyadong, mabigat ang trabaho mo. Utak lang mabigat yan. Paano kung mahirap din, ganyan talaga. Mas lamang yung mayaman, kaya isipin na lang ninyong mabuti kung mag-boyfriend kayo, girlfriend kayo, dagdag sa isip there. Kasi, yung financial niyo sa pag-aaral, iniisip niyo. Tapos, yung time sa boyfriend niyo, iniisip din niyo. No? Tapos, mag-aaway pa kayo, magkaroon kayo ng problema. In a college days yan. College kayo dyan. So, bakit pa niyo dagdagan, no? Kahit kukontrolin na lang ninyo. Yun talaga yung the best answer dyan . Kukontrolin na lang ninyo. Yung maghanap na lang kayo ng syuta pagtapos na kayo na mag-aral. Pero nasa inyo yan . Yung mahirap talaga dagdag sa yan, isipin. Kaya dito sa mundo din, pag mahirap ka, mahirap yung pamumuhay mo. Hindi na kailangan talaga yung kilig-kilig . Kailangan mo talagang mag-focus at sa makapagtapos at maka-apply ng trabaho. Yun.